Ano ba naman to? Nakakapagod? Tampak na tayo sa performance task? Kaya nga. Kung gumala kaya tayo? Saan naman? Alam ako, kaso medyo malayo. May alam rin ako, kaso lalakarin lang natin. Sasanasin lang yan, ha? Oo naman. Pamasahin na lang tayo kung malayo yung pupunta natin. Basta siguraduhin yung maganda yung mga pupunta natin. Siyempre, huwag natin magkalimutan magdala na Ganda! Wag na, di ka naman namimigay. Ano na ba? Tumulong ka kaya muna rito. Kaya nga, wala ka pang nagagawa. Sige na nga. Tara, samahan niyo kaming gumala sa bayan ng San Jacinto. Matalitos ya agaw, sikat tayo namin Jared Valley na San Jacinto. Ang bayan ng San Jacinto ay itinatag noong Agosto 17, 1598 ni Reverend Father Hermenegildo Melgar. Ang bayan ay pinangalan kay Padre Jacinto na nakanonize ni Pope Clemente noong 1598. Ang bayan ng San Jacinto ay may kabuang sukat ng 4,480 hectares at binubuo ng 19 na barangay. Narito ang Barangay Away, Bolo, Kapuay, Kasibong, Emelda, Kibel, Tabnay, Lubong, Makayog at Magsaysay. Bagong Pag-asa, San Guillermo, San Jose, San Juan, San Roque, San Vicente, Santo Tomas, Santa Maria at Santa Cruz.
San Jacinto Public Market. Andito tayo ngayon sa pamilihang bayan ng San Jacinto kung saan ito ang sentro ng kalakalan ng bayan. Tara, samahan niyo akong libutin ang pamilihang bayan ng San Jacinto. Ang palengke ang siyang sentro ng kalakalan ng bayan. Dito maaring bumili ng mga produkto na kinakailangan sa pang-araw-araw ng pamumuhay. Mula rito ay ating lalakarin ang terminal ng tricycle na papuntang Barangay Kapaway. Harap na! Jatila o terminal na paunlad Barangay Kapaway. Kuya, nagbigay pamatay paunlad Barangay Kapaway. Sa kay Duara, Talora, Kanto, 30 pesos. Pero no, ang patira limara, pasay, ang lasang piso. Natan, Ulugan Tila, San Makasabi, at Barangay Kapaway. Galila! So sa halagang 30 pesos ay makakarating ka na sa Barangay Kapaway. Maraming salamat kuya sa pagsakay at pagpapaunak sa interview. Okay, salamat. Salamat po. At least sa dami ng tricycle, ako yung napili, no? Makikita sa YouTube, no? Makikita ng mga asawa ko, mga bato. Okay, salamat po.